Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wag! Wag mong pigilin. Sabi ko sa'yo, mahapdi yan. Mahapdi yan kapag ka hindi mo binasa. Binasa yung tumbler, B. Una kasi syempre kailangan dilinisin mo muna yung tumbler tapos lalagyan mo ng tubig para hindi ka magka-UTI. Ikaw naman. Nagbabalik ang inyong kadaldalan na dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, trip kong mga musta na mga pantog. Kumusta ba ang iyong gallbladder, B? Alam mo ha, actually ako, share ko lang, personal story ko meron akong UTI. Siguro mga, let's say 4 months ago. Tapos, actually, nagtataka rin ako, bakit ako nagka-UTI? Palainom naman ako ng tubig. Hindi rin ako masyadong kumakain ng maalat. Tapos bigla ako na-realize, oo nga pala. Tumatakbo nga pala ako. So, yung pawis na meron ako habang tumatakbo, syempre hindi naman napapalitan. Pagka napapawisan, wala-wala lang. Syempre, pagka napapawisan ka, more water is getting out inside of your body. So, kung ikaw, medyo nararamdaman mo rin napapawisan ka, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, uminom ka ng tubig, B. Diba? Alam mo, ang hirap hindi maging healthy. Kaya nung time na nagka-UTI ako, sabi ko nga sa'yo, wala akong HMO. Di sinugod ako sa ospital, na emergency pa nga ako noon. Tapos, hindi lang UTI yun. Meron pang yung gastroenteritis. Ang hirap spell. So, syempre, sariling gastos yun, B. Kaya ikaw ngayon, kung may nararamdaman kang kakaiba sa kanya, di ka na chinachat, hindi yun. Kakaiba na parang medyo sumasakit yung pantog mo. Tapos kapag ka nagwiwiwis ka, pag umiihi ka, medyo nasa dilaw, dinaig pa yung soft drinks na orange. Diba? Ang hirap kaya magkasakit, lalo na kapag ka ang budget, mga pangkailangan lang. Tingnan mo yung katabi mo. Taray, nagmi-milk tea na naman. Kakaalak lang niyang kagabi. Taray, walang kadala-dala. Mamaya magbabalik ako para namang hindi ka masyadong kabahan dyan. Lalo na ngayon na kakaunti na lang ang mga tao nag-remind, lalo na sa'yo. Matigas kasi ang ulo mo. Tingnan mo yung katabi mo, ngumingiti. For sure, matigas din yan. Tanong mo nga kung matigas ang ulo niyan. Mamaya ako yung magbabalik. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta kung saan usapang healthy. Healthy pagdating sa pantog. Mas maganda na yung it's better. Ano yung sinasabi yung mga quotation? It's better late than sorry. Diba kung ngayon medyo nakakaramdam ka na ng sakit sa katawan, sakit sa pantog, ihi mo, taray, daig pa yung soft drinks. Mamaya, bibigyan kita ng ilang mga trip para hindi na humapde. Nako, ang hirap ng mahapde. Diyos ko, nakakaiyak yan. Hindi na humapde ang iyong pantog. Pantog? Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Ay, perfect pala tong kantang to, favorite ko to eh. Lalo na sa'yo. Ay, naku, saktong-sakto to. Here's another song brought to you by Better Days Torrete.